Mag-testing na. Yung GoPro. Walang case. Gamit itong SJ cam. Kay kuya. Salamat. Kiran lang po. Salamat po. Itong SJ cam. Dalawa gamit natin. Let's go. Testingin natin yung GoPro nang walang case. Walang case, guys. Ayun, oh. Let's go, tara. Ganda, grabe, oh. Solid. Ayaw mo. Saan banda? Ito tayo. Sige. Ang ganda dito, guys. Dami tao. Punuan. Tara. Ito na. The moment of truth. Huwag na natin sa dagat. Kung legit ba talagang hindi nababasa. Saan tayo, Mim? Dito na? My wife, the beautiful wife. Alright. Oh, dito na. Testing na natin. Wala, nalubog ko na. Guys, legit. Huwag sanang masira. Masira, yari tayo. Dito tayo, Terna. Malalim na dyan, Min. Takot kami sa tubig. Baka mabasa kami. Alright, ito na, the moment of truth. Lubog ulit. Oh yeah! Ito may case SJ cam. Ito wala. So guys, sana hindi masira, no. Pag natuyo na ulit mamaya. So enjoy muna kami dito. Alright. Woo!